What's up mga katabs? Magandang umaga, magandang tanghalit, magandang gabi sa inyo dyan. Ayun, mahangin na naman dito sa ating kabukiran, katabs. Nga pala, dumating nating grass cutter, guys. Salamat sa pa-sponsor. Kaya po naka-grass cut na po tayo dito, dun sa harap. Yan, tapos yung talong natin, guys, oh. Ipupuron po natin ito, guys. Alam nyo ba na tumatagal yung puno na ng talong hanggang 3 years? Basta tama lang po yung pag-alaga, pagpuron. So, ayun guys. Naka-provide na po tayo ng grass cutter. Grabe. Oh. Yun. Tapos, yung grass cut na po natin hanggang likod. Unti-untiin lang natin. Ngayon, nasimulan ko na po dito sa gilid. Yung kulungan po ng rabbit namin. Nice po. Lagyan kong nursery ng mga sili, kamatis, and everything. Yung bayabas po natin guys, oh. Update natin. Matataas na po siya. Niabunuhan po natin ng poop ng manok. Poop! Ipot po. Yan. Guys, ang dami na rin palang sibol nung dragon fruit sa likod. Di ko lang po na vlog. Yung ating sili na malagay pa po tayo iba dyan. Simulan ko na dito guys. Sa harap meron din, pakita ko sa inyo. Tara guys, oh, hindi ko pa ito naayos na dragon fruit. Ito na guys, natin na grass cut na rin po natin dito. Nung 2 days ago pa po dumating yung ating grass cutter, kaya nasimulan na po dito. Yan, oh. Hanggang dun. Yan, diba malinis na po. Doon ba po sa dulo? Kasi doon ko po planong ilagay ang ating mga bayabas. Ay! Oh Lord, nasa ilalim tayo ng Ayun! Hangin! Yan, mahangin na naman dito sa bukid. Yun. Eh guys, sama ko kayo mamaya sa pag-grass cutter ko. Mainit pa po kasi kaya nag-stop na po ako. Ito po, sa likod na ako. Tapos yung sa gilid. Ayan. Kaya na po masukal po yun. Kung nanonood po kayo ng vlog, nakikita nyo naman gano'ng kasukal po dito. Yan, unti-untiin po natin yan guys. Tiwala lang. Kaso, mahirapan yung grass cutter natin dyan sa talahib na yan. Oh. Dapat mapagraan. Heavy duty. May pa oh. Oh. Okay. What's up mga katabs? Tignan nyo. Advantage na malinis ang harap, yung lawn. Makakapag-picnic. Oh. Pati si Gertie nakikipag-picnic. Lemon flavor. Lemon and tomato flavor. Sila. Ha? Patingin mo yung mga lollipop mo. Lemon flavor and patingin yung tomato flavor. Tomato flavor? Lollipop? Dapat pala. Lollipop. Ano? Yung lemon? Ano yan? Nahulog lang? Ng hangin? Dapat pala. Pinili ko yung coke. Pinutol yan na. Ito po, oh. Nahulog lang ito. Buti dito mama sa bubong natin Mariel. No, tumba kwatain guys dito guys. My 6. No. For our campfire, no. Si nag-ano ice candy. Wala man siya ubo. Iipin. Ayaw namin. Look at my show. Mocha! Si Mocha nakakawala na oh. Mocha! Mocha! Kunin mo na. Muntik na dilaan na baga. Mocha. Nakakawala na siya oh. Yung food nyo. Nakakawala siya. Pero mabait po siya. Paano may simo ka mo ka baka madilaan? Umi, yun? Oo, dun ka na. Ayan on. Sinapo na namin ni Reed yung kanyang ice candy at dinilaan na. Ayan po mga kids. May Mocha. Amoy po. Si Mocha po. Ako mo para di makahayin ang Ay, ipasok mo yun. Upo. Upo. Okay. Magluluto-luto pa si Reed oh. Cook. Lutuin na muna. Ibibigay ko na lang kayo. Ay, si Mocha oh. Papakainin. Tama na dila-dila. Masyado ka ng dila ka ng dila. Ay, gusto ko yan. Oo, smooth na ako. Muntik na ako smooth. Smooth is
Mocha, tabi po dyan. Uy! Saba ka na sa tayo. Mocha, ang lambing. Palit na naman si Kulot. Lemon flavor and lollipop. Ay, binato. Ayaw niya. Ayan, nagalit na. Nalit-palit kasi. Ay, natutulog duman daw. Oh. Nakain din. Tulog na raw sila. Sabi nila, tulog na raw sila. Oh. Girlie, bantayan mo ha. Upo na tayo. Nakawawa mo yung anakin ko dun. Ang ganda ng langit. Ang panahon ngayon. So, aliwala. So, mahangin. Si Reed, okay na siya. Wala na siya lagnat. Kakwapong stick yan si Reed. Yo guys! Okay na rin dito sa ating likod. Yan. Nag-grass cut na rin natin here. Tapos doon sa likod din hinayos na para namin yung kulungan. Si Reed po oh. Wow. Wow, dito tayo. Wow. Ay, plano po namin anong sofa namin guys. Kasi yung nanay, ipapaayos kay Papa. Sa upholstery. Ay guys, so madamo yung ating garden. Wow. Madamo ang ating garden. Hala. Where is the love? Where is the love? Ito pala. Yung ating progress. Ayan guys, oh. Madamo yung kamote natin, guys. Pero tignan nyo yung sibuyas dahon natin. Look at it. It's nice. Feel, bilis lang lumaki yung basil, malaki pa sa sili. Yung guys, mga sibol-sibol na basil na yan, Yan, Yan. Yung sili natin iwan na. Yung guys, sa previous nating vlog, ang taas po ng damo dito. Hanggang dyan pa lang po ako nag-grass cutter. Yan. Mangga. Ang dami pong mangga. Talong natin, trim natin. Start na rin ako dito. Yan dyan, Yan. Key? Mamaya uli mag-grass cutter ako. Tignan guys yung aking kinalbong mawere guys, Ganda ng mga tanim guys. Ang ganda ng mga daming bunga. Ang daming bunga nun guys. Pasibol na. Pinapasibol ko talaga siya. Pinagpiknikan nyo. Ayusin na. Mga yan dito, tsaka gawin ko fetch. Nagahangin tapos natatakpan po siya. Bago, nagpipikabo siya. Tama na po yan. Kailangan ni Mocha. Mocha? Are you going? May paglaro si Mocha kay Rido. Hindi kita. Mocha, come! Mocha, come! Come, girl. Girl. And Rid, kunin mo. And kay Rido. Nasali ka pa ba? Dali mo kayo, kakadali. Mocha, sabihin mo. Baka buwan na. Ang dungis na ni Reed, kakalaro. Mocha! Here. Ako madala. Good girl. Wow! Good job! Mocha, good girl! Good girl. Hey, hey. Hey, hey. Go, go. Sapat kayo po kaya. Asa na si Red? Asa na si Red? Ano? Boo! Tawa siya, Nawala si Red kanina? Wow! Mocha! Baka, fetch. Girlie, tahimik lang. Bagong ligo yan si Girlie. Baka, fetch. Madaling i-train si Mocha. Marunong mag-fetch. Medyo. Fetch. Opo. Sige na po. Laro na po dun. Kuya Tyrone, nagbabike na kung saan. Ano sa'yo? Si Sam.
guys, ito na yung Sham ng anak niya guys, oh. So far, Sham pa din? Oo, Sham pa rin guys. Kasi ito po, napisain 3 lang po sa kanya. Yan. Habay-habay po sila halos. Like days lang po ata ang gap. 2 days, ganun. Yan guys. Para masanay po sila dito. Katabs may gano. And with the dogs. Nusok po sila ng dahon. Sigaan. Ang dami pong nyog na nahuhulog actually. Ang dami na pong bunga niya ngayon, oh. Yung nyog na yan na malapit sa amin. Oh. Yan, oh. Nawalan po yan ng ilang buwan eh. Tapos ngayon, punong-puno naman. Guys, oh. Ang daming lumutang na nyog. Oh, di ba? Kita mo na po yung likod, guys. Malaking bagay taga na grass cutter. Tapos, ang sunod po nito, trim-trim na po natin. May kawain na po natubo dito. Tanggalin po yan. Dito pa si Papa, maipon niya pa po yung mga hisigaan. So, kunin ko po itong pang nakuha pa akong pang pasa sa school. Na aray! Tunik pala nito. Ito. Kit! Sumakit. So, kuha ako dito na pang si Father on doon na si Father. Nakuha ako dito ng pang tawag dito guys, bakod pasa sa school. Yun yung ang changes ng mag-grass cutter na. Ang taas ng papaya, lalaki pala to. Lalaki guys. Ito yung kiat-kiat ni Kuya Eric. Kiat-kiat po ito pa. Kiat-kiat. Buhay pa naman. Apo. Ayun pa, isa. Dalawa po yan. Boundary nga po. Ayan o. Konti na lang. Ang daming nyog na nakita. Aha. Ang dami dami ay. Oh, tignan yung nyug na ko. Pagkatapos mag-grass cutter. Ha. May tumubo na nga. Yun oh. Ang sakit na mga dapat nakabota guys. Ang sakit. Yung tusok. Ang dami oh, may tubo na. Ang sarap yan. Yes sir. Ang laki. Ano nga po, yung mahogany guys, yung taas. Taasin po yan, magagamit yung kahoy. Marami pa sigurong nyog dyan. So, ito bagong hulog lang ata ito. Ang laki pati yung. Oy, goods. Ito goods. Pa. Ay, may tama ito. Binutasan na oh. Hindi naman lahat goods. Siga na ko. Na-update ko na yung ating dragon fruit mamaya. Ito, matataniman po natin dito. Ayan, o kasi yung medyo payat. Yan. Ay, guys, oh. Wala na pala natin ito kain mo baga. Dapat natin siya guys madikit. Aray ko, sakit. Graph po natin mamaya guys. Update tayo sa mga natin sa taniman. Ito yung nabali na itong isa. Oh, kasi kailangan nga siya. Ay,
Ay, nagtampo na ba? Oh, matigas. Aray! Natanggal oh. Natutog kumahit sa akin. Eh, dapat mabalik siya natin, guys. Hindi, wala natin siya itayo. Maitama. Oh, may nyug pa oh. Tiba-tiba tayo sa nyug ngayon. Mang tama, gawa tayo ng next kung magko-content po ako ng virgin coconut oil. Kapag gawa ng virgin coconut oil. Ang dami. Girlie, what are you doing? Namiss ko si Kagata sa gubat. Ganyan po si Kagata. Parang si Girlie. Oo. Marami pa po doon, yung malamang. Nakakapagtanim na po ako. Yun nga po pa. Sana. Excuse me. Naubo ako sa usok. Madali na po siyang i-trim, guys. Ayun na yung, guys, oh. Sobrang taas dito. Masakit po yan sa paa. Yung mga nakat. Sarap isigaan. Masakit po yan sa kapaa, guys. Itong naputulan. Kasi matigas yan, oh. Oh, nyug. Nyug kayo dyan. Nyug kayo dyan. Likado tayo dito. Baka mahulugan tayo bigla. Ay, ang dami. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Nagsuwa pa ako dyan kahapon. 6. Ay, guys. I-update ko rin kayo ng sili natin. Nagsitubuan na. As in. Hanggang lang siya pero may bunga na siya, oh. Yung atin namang basic, tignan nyo naman, oh. Ayan, pangit ng tubo nito, oh. Ito, dami, oh. Sibot. Ito, may bunga na rin pala sa dulo, guys. Ito. Kailangan natin madiligan ito. Dami pong malago. Pag malago, mas maganda. No, tingin nyo. Libre yung sili ko, na ako bibili. Buti dito pa si Papa, guys, oh. Taga-tipo ng yung mga grass cut na pataas. Grabe. Sobrang ayun nga, at pagkatapos ito, guys, ma-maintain na natin ang grass cutter natin. Kasi hindi po kaya ng grass cutter natin yung ganyan haba ng mga damo. Sigaan po natin ito. Dito po pa, oh. Para maubos din po ito. Guys, so sinigaan na po ni Papa. O, diba? Fertilizer na rin yan. Ayos pang buto-buto. Hindi ka na nangangamba na may tutuklaw sa'yo anytime. Check po natin yung dragon fruit. Yung ating mga tanim na dragon fruit sa likod. Pagawin ko mamaya, kukunin natin po para matilya po natin ito mamaya. Ilan yan, oh? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yung mahogany, guys, yung pagpunta namin, parang ganito lang siya, guys, oh. Tignan nyo na siya ngayon. Para na siyang bahay kataas. Galing. Hala. Ang dami po yan. Makuha pala ako ng pangbakod. Kasi ipasa ko. Aray ko. Ito mga kweb. Sok tayo. Oh. Ayan, nag-kismikid. Wala tayong tali na dala. Dalian sana natin to. Yung tali. Nahulog na palapa dun. Diyan, nasa na natin to, guys. Mang, ay hindi. Akala ko wala, ang daming patola, guys, na natuyo dun sa taas, oh. Hindi na nakita. Ang taas na nito, guys, oh. Ang laki pati, ang taba, pero usog. Italian natin, guys. Nya. Dalawa. Ito. Tignan nyo. Ito na yung patolan na kita ko. Yeah po.
Ay, oh. Sayang oh. Ang dami. Taas. Di namin napansin. 5 piraso. Hindi ko alam kung saan kasi puno niyan. Girlie! Ah, may rambutan pala here. Rambutan, guys. Ito, ano daw po ito, guys? Kiat-kiat na tanim. Ito. Yung longgan kaya ni Kuya ay, ito pala yung longgan. Kaya pala hindi siya rambutan. Longgan ito, guys. Longgan. Kasi medyo pahaba. Parang rambutan din yung itsura niya. Tara, doon tayo sa ating dragon fruit. Ano? Wala, sila na pala yung bako dito, oh. Yan, guys, oh. Hadaan po natin ma-assist yung ano niya. Pag-grow nila, ay pag-akyat nila. Yan, guys, maganda ng mga growing through balloon. So, ito na tayo. Ito, may maliit. Ito, meron na rin pala, oh. Pleta na ito sa likod, guys. Nalagyan ko na lahat ito. Ito, huli na to. Kaya wala pa. Ang aso kasama ko na naman. Sumama sa akin. Okay po dito. Pero okay mga tali nila. Chinek ko lang talaga. Ito yung mga tatalian natin na, guys, oh. Kasi kailan po nakadikit siya. Para diretso po yung kanyang go. Tapos ito rin po. Dalawa. Isa lang po dapat. Ito rin pa natin yung ano. Mga sobra. Hindi mo lang po mapansin yan. Matangkad pa po yun sa akin. Ito, maganda na rin yung tubo ng isa, oh. Talagang naggagawa siya ng paraan niya. Kamusta here? Ayun. Ito, matali din po ito, guys. Dapat nakadikit talaga siya sa... Ay, dikit po dito sa ating poste. Ayun, oh. Yan, ganyan dapat. Ganto. Ganto. Yan. Natawag ako ni Tyrone, guys, na hanapin na naman ako. Kasi hindi na naman ako nakikita ni Tyrone. May nyug pa dyan, oh. Kaya balik tayo sa loob. Wala naman ang gas cutter niya, guys, may kaunyok. After niya pag-gas cutter, kailangan na po natin siyang initin. Tayo rin naghahanap sa... Sino? Red? Red daw. Itlog daw. Yung... Diyan ka lang. Hindi pa tapos dito. Yan na lang po, kapiraso na lang. Yeah? Ayun kasi si Papa, guys. Mapagamot si, mapa-assist sa check-up ni Sir Nan. Kailangan ito at sigaan ng ganito. Wala bunga ng star apple. Pero mga season po ng star apple ngayon. Ito baby pa kasi to. Ayos man. Tignan nyo, guys, oh. Sobrang dry. Kaya nasunog agad. Ba, ayos tingnan pag pag-grass cut. Lagon po tayo sa tabi ng bahay, guys. Umapang na rin, oh. Ito rin. Lahat pala tumubo na. Nagsistuck ka pala, hindi ko alam. Pakinggan niyo yung basher. Lagi lang si mama ko dito. Ay, isa pa po dito, oh. Maano to? Ba, may kahoy Tibay sa loob talaga nila. nito, eh. May kahoy sa loob nila, oh.
Ang kahoy po. Talaga? Hindi po yan kahoy. No? Hindi po yan kahoy. Ano sa loob nila? Guys! Tanggalin natin damo? Ako na, baka mabali yung ano katawan. Sige. Uy, may Saka matusok may ka. flower to oh. Nakakatusok ba yun? Ito, tayo, dai. Oh. Ito naman sa ito, dungis naman. Bakit may ito ko? Pinasag, di ba? Nasag mo, Red. Pabayaan eh. Dalawa na lang pati. Tintingnan ko lang siya dito sa ano, sa kusina. Bigla niya nakuha, itong takbo ako. Too late na, nabasag niya na. Tanggalin natin to guys, yung isang nakasibo guys. Ito? Ito, Ah, sakit. kasi ano, Yung isa- nag-aagaw po ng nutrients. Yung isa din? Yan. Eh! Ito guys, oh. Guys, oh, may mga berry baga tayo dun, diba, mama? Ito, tricycle ko dati, oh. Wala na. Wala na, pinupon na. Pwede pa. Pwede pa ito, ma. Para pwede pa ito. Tanggalan ko lang po siya ng Kaya po dating tricycle ko po, oh, pinuto na namin. yun yung po yung isang nabali na po. Yan, oh. Pero sa harapan, mas ano pa, balik. Di ba, ma? Mas balik pa rin sa harapan. Malunggay, kaperaso. Lang. Mga tabs. Ayun sila ni Papa guys. Soaking na yun guys. Fertilizer. Pero na kami yung din guys. Halugat ah. Natin na ng dami doon. Let's go. Yan. Ito na po yung likod guys. Ay, galaw. Oo. Good siya. Ay, di nag-shoot. Yan niya guys ang likod. Maayos na guys. Pwede na nating taniman. Pwede na nating taniman. Ano na yun? Ito din na, may laman. Ay, ito din. Ayun, ito na yun. Isa pa? Kunin pa yung dalawa. May helper na ako guys, oh. Ito, meron na. Isa pa yun dun. Yan. Ayan guys, ang ganda na nakita niya yung likod. Ito din. Ayan, oh, helper ko. Ang dami. Diba? Tignan niyo po, oh. Grabe, ano. Ang changes. Ito po yung dati, oh. Pakita ko sa inyo. Ching! Oh, di ba? Ba, mama, May isa pa nahulog. ay, Tyron. punong usog doon. Ha? Ah, Ayun sa likod niya, oh. Hala. Video ka. Ikaw ma-video. go. Hindi ako mama video. Yan. Ayan. Ayan. Magulo ata to ulit. Tara na. Oh. Ingat ako baka magulo. Guys, eto po si Katabs Mama. Muntik na po kanina dyan. Oh, may parang ano tali. Yun. Ito po may wife tree. Mabuti, di nasunog ang wife tree. Mama, saan ba galing halata sunog neto? Ma! Ano?
Yan guys. Dito na tayo. Ito. Kunin mo tayo, Ron. Okay, Yung mama. nag-iisang nyug doon, guys. Ito na nakuha natin, oh. Pero, sakto lang. Sakto. Pwede ka naman ko, plus! Ah, ayan. Tyrone. Ito, oh. Oh, ilan yan, Tyron? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 31, 32, 33. 23. 23, tara. 23 nakuha namin. Iniwan pa ako doon kasi may butas kasi. Samahan nyo kami ni Tyron, guys. Masiga kami sa likod. Dapat na naman lahat mo kayong tulog. Ang dami. Ito po. Dito tayo maano siga sa amin. Sa may nyug. Mama, ano pala tayo? Laki na ng mahogani dito, guys. Guys, ang dami naman dito ng nature. May butas yung nyug na yan, guys. Kaya hindi ko na Ang dinala. dami nitong nature, oh. Ang dami. Yan. Dito tayo magsisiga. Ano to kami? Dito siya. Dito banda, guys, sa may Ewan tree. kahoy. Parang tanim na ito wash tree dito, ma? Hmm? Parang tanim na ito wash tree dito. Ako pa nagtanim ng mga coconut trees Ay, dyan. wow! Bunga-bunga. Laki na nga. Ano ba bunga kayo? Yes. Dami dito na, oh. May mga start ang puno. Gusto natin sigaan, guys. Ang board. Ang dami mo kung kailangan ng pagbada. Yan, dito. Nakakakuha din ako. Nakakakuha din ako ng damo. Nakakuha din ako ng damo. Pero sigaan kasi malay sa kuryente. Uy, may nagmumotor dyan ay. Asan na yung papel mo? Ito. Yan na. Akin yung isa. Bakit? Siyempre. Hangin. Kaya pangit po may sasama yung mga buko. Buko. Nyog. Delikado yan. Mayroon mamaya. Mamatay man ito. Ay, okay po. Ito po ang isa. Mama, ito po yung isa. Yung isa, oh. Dito lang po yan. Dito lang po yan sa tabi niya. Ay, dito. Ako na nagtapon. Kunin mo yung mga coconut leaves. Dali. Coconut leaf. Yan, paborito ko kuha. Gusok na yun, guys. Ay, mahulog. Dalian mo po dyan. Huwag ka po tumambay sa ilalim ng nyug. Baka makatulog ka dyan bigla. Ayan na, oh. Dali. Lagyan natin mga kahoy para guys. Mabilis malingas ba. Madami dito. Oh, lagay mo dyan sa gedli. Ay, tamaan man ako ay. Sorry. Kahoy muna natin. Uy, Wag na yan muna. Doon na sa kabila. ang laki na nga eh. Yan, laki. Laki agad. Yan. Uy, Laki yan, guys. Tignan nyo. ang laki yan. Kasi nakatuyo na rin kasi yung... Ano naman tayo? Ito na buo. Dito naman. Liyo natin sa papaya, guys. Yung papaya kasi dyan si Kuya Eric ko. Dun sa namin, nilipat niya. Ay, dilat. Sorry. May kahoy. At tinulog ko na lahat ang lakas. Ang aron sinunog mo po. Mama, yung drawing.
nakita niyo yung daan dito? Dito yung daan dito dati. Uy, may mga nahuhulog na nyug. Tignan natin doon guys. Malakas yung ano. Mag-ingat ka sa mga putol na ano. Ang lakas Sa mga pinutol. Higa na. Huwag mo nag-isip na to ha. Ano, isipit ko ba? Eh, eh. Lagay ko ng isa pang ano yung tao. Lagay ko ng isang damo. Maan man ako tayo ron eh. Yan. Lagay na natin guys. Kahoy guys, lagay na Lagay natin. natin yung may. May mga pako dyan tayo ron, mag-ingat. Ito po ito dito. May pako dyan. Ito. Oh. Mama, nandito sa ilo sana. Siko, ayun. Wow. Heaven. Okay guys. Heaven guys. Ito. Kunin natin ito mga croca tips. Kasi kanina si father na nag-ipon ng mga naunang batch. Naglalakas kanina. Ang buo naman. O may tao bigla lumabas. Isang mamay kung ano sa bahay. Bakit? Mamay kung ano sa bahay. Maganda sana paararo ito guys, ang area na to. Ayoko na po ito kamayin at ang daming antik. Alam niyo yung antik? Malalaking ano. Ayan oh. Dami. Sakit yan. Kaya handukin ha. Dami-dami pa ito, tropa pips. Ito pang sunog. Pero ang laki na ng changes. Oh. Ang araw lang po yan. Heaven guys, heaven! Lagay mo dyan tayo, Ruth. Saan yung stick natin? Sarap pa na. Paararo guys. Ang ganda ng ano na to, oh. Dito. Hey, Ron, dito ka na po. Huwag ka lumapit sa apoy. Pag ikaw madapa sa apoy dyan, ako, sunog ka dyan. Ano madadapat yan, ha? Iyaw. Ano? Napa ako. Katumitingin, nadapa ka na tuloy. Tapos mariusip ito. Is. And guys, hanggang dito na lang yung aming vlog ni Tyrone. Halika tayo Tyrone at dito na tayo sa kanila. Salamat sa panonood. Bye-bye.